Buyugan ES. Happy New Year! Sana lumabas itong si Nightbot, no? Sana kaya? Di pa lumalabas si Nightbot. Hello, bro Benjo Pinson. Welcome to my live stream. Salamat sa patamsak mo, bro. Sinusubukan ko itong Nightbot. Walang problema, bro. Maganda yung yung edit mo sa video mo. Tingnan ko muna yung mga jacket. Sinusubukan ko yung Nightbot kung gumagana. Wala akong nakikitang Nightbot dito. Ay, salamat, lumabas din si Nightbot. Salamat, Nightbot. Lumabas ka din. Mga kapatid, just type Buyugan para malapag yung bahay nyo. Yan, guys. Oh, gitu ah. Ayos.
Ayun, salamat. Thank you, Nightbot. Wala munang music. Actually, I'm doing something today. I am printing modules. Guys, I'm printing modules. Kasi bukas, klase na naman bukas. Pero module lang ang gagamitin. I hope you're still with me, guys. At wala na tayong ink. My life was almost perfect when you were in my heart. I am blessed all of everything. I have nothing more to ask. There's a food on our table. Our hearts are filled with love. Para iwas paper jam, ganito ang gagawin sa
papel. Ganito. Yan. Tapos dito naman. Hinihilot-hilot mo na yan para iwas paper jam. Hello bro! Mega shout out! Just type buyugan. Type buyugan para mailapag yung ninja pala yung gamit mo. Dapat main yung ginamit mo. Ikaw na Mark? Oo. Ikaw, isa na kita si Mark. Kakati mo ka na pag-friend pa. Pa. Mabuti naman, kapatid na. Mabuti rin. May tuwad ba?
Hayaan mo yung tuwad na yan. Oh, sabi ni Nightbot, hayaan mo yung tuwad. Normal lang yan. Mga inggit lang yan. Si Nightbot na ang bahala sa inyo, guys. Uy, lubat na. Lobat na yung isa, lobat na. Galing talaga ni Nightbot. Makipagdikitan kayo dyan, makipaglablaban. Tinuruan ko yan si Nightbot. Actually, excited akong gumamit ng ng Nightbot. Kaya sinubukan kong mag-live. Ayan, no? Nilalapag lahat ng mga super chatters ko. Thank you sa mga naging super chatters ko nung nagdaang video ko. Thank you so much, guys. Malaking bagay po yun. Kaya habang nagpiprint tayo dito, meron tayong pinagkakakitaan. Happy New Year sa inyo dyan, guys. Merry Christmas and Happy New Year. Parang kailan lang, parang kahapon lang, tapos New Year na kagad, tapos 2021 na. Ang bilis ng panahon. Kaya lang naiisip natin, matatanda na tayo. Ang tanda na natin. Tumatanda tayo sa mundo. Ahay. Ilan na to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Seven sets pa lang yung nagawa ko. Paubos na yung bond paper. Kaya meron pa akong extra dito.
kung sakaling magkaubusan. Biruin mo, isang set ng module, 38 pages. 38 pages sa iisang module lang. Paano kung mayroon kang 50 students? 38 copies times 50, ilan yun? Ang dami. Okay. Pero ito naman ay supply bigay sa akin. Aside from that, meron pa ako ditong extra. Pero ito, binili ko. Binili ko na to. Sariling pera. Galing sa bulsa ko. Hirap maging teacher. Lalo na pag ganitong panahon. Panahon ng pandemic. Panawagan ko sa aking family, kung nakakita man kayo ngayon sa video ito, all I can say is mahal na mahal ko kayo, at kung saan man kayo naroroon ngayon. Salamat sa patamsak mo, Jim TV. Salamat sa paharang. Huwag pong kalimutang comment at magtamsak, sabi ni Nightbot. Ayan guys. Just type Buyugan para malapag yung bahay. Mag-invite pa kayo. Wow, 2 harang dan, sir. From Jim TV. Kumusta ka, Jim TV? Just type Buyugan para malapag yung bahay mo, bro. Jim TV. Mayroon ako ditong 2 ninjas. Ito. Yan. Pag mayroong nailapag yan na Jimmy, okay, Jimmy Albert pala. Thank you so much, Jimmy Albert, bro. Ka-Rangers pala to. Maganda sana kung main channel yung ginamit mo, bro. Tapos pag nag-type ka ng Buyugan, si Nightbot na po yung bahalang maglapag ng pahinga muna, main, nilalagas, grabe. Grabe talaga si Lolo, nilalagas, no?
Sige lang bro, makakabawi din tayo niyan. Actually, may ginagawa ko dito. Nagpiprint ako ng modules. Thank you so much sa patambay mo, Jim TV. 40 kagabi at 10 kanina nilagas. Nako, grabe. Sayang, no? Ako naman, kahapon, 10 nalagas. Kasi nakipagdikitan kasi ako kahapon. Ayun, nalagasan tuloy. Kaya, iwas-iwas na ako sa lapag-lapag. Si Nightbot nang bahalang maglapag ng mga bahay. Nightbot na lang ang gumagamit. Yung bagong dikit nilagas, oo nga. Siguro pagbalik mo, kinabukasan, dapat balikan mo kinabukasan. Kapag binalikan mo kaagad, nalalagas. Langi ito si Lolo. Ang sama ni Lolo. Oops. Naglo-loading ng papel. Sa pagbalik siguro, nalagas. Bro? Siguro after 24 hours ka pa dapat bumalik. Nahalata siguro ni Lolo pag binabalikan mo kaagad yung dumikit sa iyo. Kaya nalalagasan ka kaagad. Siguro ang gawin na lang natin bro, maglista ka ng mga didikitan mo. Nahalata kasi ni Lolo pag nakikipagdikitan tayo. After 24 hours siguro, pag after 24 hours na pwede mo nang balikan yung mga channel na dumikit sa iyo.
Han, saan man kayo ngayon naroroon? Miss na kita. I love you so much, Han. Wrong spelling. Buyugan. Ayan. Please connect to Jim TV. Ayan, ang galing ni Nightbot, no? Try lang. Kahit iiwan ko lang yan. Kung gusto mo bro, tuturuan kita paano gamitin si Nightbot. Naka-Android lang, hirap mag-type eh. Di sanay. Oh. Sa cellphone lang ako nag-set ng Sure. Sure bro, tuturuan kita bro. Mag-message ka lang sa akin. Kahapon lang ako natuto ng paggamit ng Nightbot. Okay lang. Kahit may Nightbot ka na dati. Ginagamit ko sa Premiere ko. Nightbot ko. Ako din matagal na akong may Nightbot pero di pa ako marunong gumamit noon ng Nightbot. Kaya na-excite ako. Paturo yung paglalapag. Sure bro. Madali lang. Sisend ko sa iyo yung yung code. Pwede kang gumamit ng ibang command. Kagaya sa akin, yung command na ginamit ko is buyugan. Pag type ng buyugan, yung malalapag yung bahay ng paturo yung paglalapag. Sige. Sure. Sure po. Tutulungan kita, bro. Yan nangyari na dito. Nagpiprint ako gamit ko command 3 pa lang. Try mo pag-type. Ha. Yang mga lumalabas, please connect. Yan? Timers yan. Every 5 minutes may lumalabas. Tamsak harang. Hello, gamit ko pa lang. Ha. Tawa pa mo, Jimmy TV. Yan galing. Try mo, hihihi. Hihihi. Sino yun? May tao. Harang. Salamat sa paharang. Kapatid na Jim, huwag pong kalimutang mag-comment at magtamsak. Meron din yan. Yung mga, kahit BG, type mo BG.
Wow! Salamat sa pag-VG mo. Please type buyogan. Ang galing ni Nightbot. Tatawa talaga ako. Ay, gracias. Siguro bukas try ko ulit mag live stream kasi naaliw talaga ako kay Nightbot. Kahit isang oras lang magla-live stream na ako, araw-arawin ko na. Nakakaaliw itong makikipagkaibigan tayo sa sa iba't ibang panig ng mundo. BG. Hello, hello. Len Style. Hello po, magandang hapon. Welcome to my live stream. Just type Buyugan. Siguro na kaya siguro mabagal yung paglapag ni Nightbot kasi yung yung cool down siguro. Hello Nightbot, thanks. Maraming salamat Len Style sa pagpasok mo. Just type Buyugan. Just type Buyugan po. Pasensya na po, Len Style. Hindi na muna ako magpapa-jacket. Tinatry ko itong bagong natutunan ko sa ayan. Ayan, nailapag yung bahay mo, Len Style. Wag na po kayong maghingi ng jacket kasi nababawasan lang yung natin, bananas natin pag panailapag ng link natin. 'Di ba? Ako kahapon nalagasan ako ng 10. Uy! Team Buyugan NC in Japan vlog. Thank you po sa pagdalaw mo sa LS ko. Just type Buyugan po. Okay. Ay, wrong spelling po. Wrong spelling po. Wala akong salamin, kuya. Sige lang po. Try lang po. Bago lang po akong natuto nitong Nightbot na to. Actually, I'm doing work here. Nagpiprint ako ng mga modules while having a live stream. Mega shout out sa ating 6 million viewers na nakatambay dyan. Tawa pa more in si Japan. Ang galing ni Nightbot. Yes po, I'm a teacher. Len Style.
Okay, dadalawin po kayo ng ano ko, ng mga ninjas ko. Ayan. NC in Japan. Ayan po. Oops. Ayan. Pa-jacket ako, Kuya Sit. Sir, ha? Oy! Nightbot, ibaba mo na yung bahay nila, Nightbot. Uy, ba't ang bagal? Mamaya tawag dyan? I-edit ko yung settings. Parang ang tagal mula. Matagal na inilalapag ni anong tusok. Hello, Roxy TV. From Team USA. Salamat sa pagdalaw mo. Ha? Baka sinipa ni Lolo si Nightbot. Parang nawala si Nightbot ah. Napagod siguro si Nightbot. Guys, please do connect to to my super chatters. Yung nakalapag na link dyan. Wala damit host. Okay. Sige na nga. Sige, bigyan na kita ng damit. Ayan. Ayan ha, may blue na kayong mga damit. Oh, nilagyan ko kayo ng blue na damit. Sandali. Sana yun si ayun. Ayan, may mga damit na kayo. Oh, may panty na, blue pa. Pwede na kayong maglapag dyan. Yun, meron na. Nakalapag nga. Sige, lapag kayo dyan. Bahala kayo. Bahala kayo malagasan. Paalala lang. Baka may mga premier kayo dyan. Ilapag nyo na para mapuntahan ng sandali.
Si Jimmy. Sandali, bro. Lagyan kita ng jacket. Asa na yon si Jimmy? Hindi ko na nakita. Ayun. Ayun, bro. May jacket ka na. Jimmy Albert, bro. May jacket ka na. Thank you so much sa ating 4 million viewers dyan. My life was almost perfect. I was blessed. I have everything. I have nothing more to ask. Paubos na yung bond paper. Ba naman to? Pangit ng back open ko. Walang ka-art-art. Thank you so much sa 3 million viewers at sa 9 thumbs up dyan. At salamat din sa isang tuwad. Okay, salamat sa pagtamsak kapatid na Len Style. Huwag pong kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Ayan. Huwag ganun, Mards. Huwag mag-reconnect. Grabe ka naman. Dito na bro, dinikita na bro. Yan. Ayan. Subscribe na po.
Another set. Uy! Is this another live stream? Bakit bumalik tayo sa 8 minutes? Anyari? Well, anyway, ano kaya? Is this a glitch? I don't think so. Andito naman sila lahat. Bakit bumalik tayo sa 9 minutes? Dapat malayo na tayo. I wish you all the best, guys. Good health, safety. Ano pa? I hope you're doing fine, guys. I hope this year 2021 is a good year. I hope this year is lucky. I hope this year is blessed. I hope this pandemic will be gone for good. May nababalitaan na namang bagong new wave. I hope we can survive, guys, with this new normal. Everything happens for a reason, including our miseries in life. But no matter how difficult our life is, God is always with us.
God is always there for us. God will always guide us. If you feel alone, if you feel if you feel burdened, just pray to God, and all else will fall into place. All else will be fine. We can make it. We can fight our challenges. We will come victorious. Just keep on hoping, just keep on dreaming, just keep on praying, and of course, coupled with hard work, uh, we can achieve our goals in life. Tama ba ako doon? If you have some request, suggestion, reaction, just feel free to comment down below your queries, guys. I will answer all your queries. I may not be the perfect person as you expected, but for sure I'm a loyal person. I'm a true friend. You can count on me that. You can count on me. Tuwad pa more. Nababaliw na ata ako. Kausap ko ang sarili ko. Are you guys with me? Are you still there? Hello, hello, hello. Mega shout out. I hope you're doing fine. Bakit nga ba nagmamadali ang tao? Kailangan ba nating magmadali? Hello, te. Waray nakuante, ban paper. Kaya, alin mga grade 5, ako naman yung ika-print. Sa iyo? Ano sa iyo? Ano sa iyo? Ano nakakukay sa rapaw? Wala pa matato ng print tayo sa tunga. Okay. At hindi kuhan na. May na naman yung printer nila. Kamu na. Oo, kuha ang ito ang receipt ng paper. Waray ba na buwas na lang. Buwas na ko. Yung mga di sa grade. Oo.
Hello, hello, hello guys! Are you still with me? Uy, mayroon na tayong 11 thumbs up. Baka 11 tuwad yan. Come out, come out. Ano ba tong ano ko? Itong laptop ko. Mega shout out sa ating 1 million viewer dyan na nakatambay dyan. Bakit hindi makita yung ano mo, message mo? Yan. Ayan, si Mika Estorio pala. Tamsak again. Thank you sa pagtamsak mo, Mika Estorio. Just type Buyugan para malapag yung bahay mo, Mika Estorio. Oops. Kulang pa. Ayaw mo nang bumalik. Okay, fine. Baka makapalang. Buyugan. Ayan. Please connect to Mika Estorio. Babalikan yan ng mga ninjas ko. Galing ah. How are you, Mika Estorio? Okay, bigyan kita ng jacket. Saan na yun? Sorry. May salamin na. Sorry po. Store ko pala. Ayan, mayroon ka ng jacket. Pasensya na po. Naalala ko tuloy yung ano, yung iba nating mga kaibigan. Sabi nila ano, mayroong iba buguyan. Narorong spelling yung ano ko, yung ano. Pero ngayon, pag tinype mo yung ano, yung Buyugan, maalala mo. Next time, hindi ka na marurong spelling. Mika Estorco. Ayan. Tawa pa more. Ayan, oh, sabi ni Nightbot. Salamat sa jacket, host. Oh, see? Walang ano man po, Mika Estorio. Galing ni Nightbot. Oh, nakikipag-usap yan.
ilan na? 1, 2, 3, 4, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ba't nagin ka kanina pagpasok ko nung una mong LS? Kasi wala pa akong night boot kanina. Chinek ko, walang lumabas na night boot sa sa channel ko, kaya inulit ko. Tapos wala akong harang kanina. Kanina nakalimutan kong i-on yung monetize. Kaya inulit ko. Dinilit ko. Dati kung ano yun, sayang yun. 8 minutes. 8 minutes yun kanina. Saan po kayo, Mika Istorco? Oo, sayang naman, ba't dinilit? Hindi na yun sayang. Kasi monetize naman ako. Sa Japan po ako, sir. Wow. Monetize ka na ba, Mika Istorco? Hello, Mika Istorco. Are you already monetized channel? Opo, sir. Money na po. Ayan. Sige. Puntahan kita ng ninja ko. Ha? Sa grade 3. Oo. Ano naman si Presi? Ayun, naharangan yung ano ko. Sino kaya tong... Saan po kayo? Saan po? Saan ka po ngayon, sir? I'm here in Abuyog, Leyte, Philippines. Sana yun. O, Bisaya pod ko. Busy lang ko, sir, ha? Katulogon ko, ka-out lang nako sa work. Sure po. Just type Buyugan po.
Basta naka-background lang ako sa MOLS, sir. Maraming salamat, Mika Estorco. Dito na ako sa bahay mo. Haba naman ang harang ko. Walang anuman po. Walang anuman. Mika Estorco. Uy! Mega shout out to our 4 million viewers dyan na nakatambay. Don't forget to thumbs up. At don't forget sa paharang. Huwag na po kayong mayang magpalipad kung meron dyan. Pwede nyo akong pamaskuhan ng palipad dyan kung meron. Ito seladat na kaya mo sa command. Ayun. Asan na yun? Mika Estorco. Oops! Sorry, wala nang bond paper. Yun. Mika Estorco, asan ka na?
this pandemic really is a blessing in disguise. Pasensya na kayo, hindi na ako nakapag-ayos. Daming peklat po sa mukha, oh. Hindi na nakapag-ayos si host. Na busy kasi sa work. Ang dami kong inaatupag. Hello guys. Andito na naman ako. Ang dami kong dalang bond papers. Ito po yung bond papers galing from government. Hello, Anka Fitness. Welcome to my live stream. Just type Buyugan. Just type Buyugan to flex your channel. I will... Oh, what happened to this? I will give you a jacket. Okay, there you go. You have now a jacket, Anka Fitness. You can drop your link. I am printing modules here. Tomorrow is another big day.
Hello, Anka Fitness. Are you still there? When are you going to upload another video? Another video of yours. I hope to see soon some of your videos. Please connect to our super chatters. Maybe at around 3 o'clock, I am going to end my live stream. Hello, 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 hello guys. Are you still there? Welcome to my live stream. Oops. Blackboard. Baka dalawa. Dalawang set siguro ito. Sinasabi ko na nga ba eh.
Dalawang set. Ganyan ang ginagawa ng bond paper para hindi mag-paper jam. Yan. You do it like this so that the papers will get separated. Separated. Na, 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 na. Okay. Just like that. Guys, I may not be a perfect person, but God knows I am doing what is necessary. I really am. I'm not a perfect person. I am just doing what is necessary. What is necessary for my family, what is necessary for my friends. Sometimes we have to go down to earth, be humble in order to what do you call that, in order to maintain a good relationship. We must not argue. What is past is past. We must learn from our past. And we must not worry of the future. Just because you are rejected doesn't mean it doesn't justify who you are. God knows. Because there are person
who envies you. There is always someone who will envy you whenever you will go. This is just temporary. Earth is just temporary. We are still living here on earth temporarily. Aanhin mo ang pride. Hindi yan nakakain ng pride. Fried chicken pwedeng kainin ng fried chicken. Pero ang pride hindi. Hindi mo pwedeng kainin ng pride. Happy New Year, Anasoyos Ninja. Thank you sa Ted. Hello, Anasoyos. Na-interrupted. I love you, Sabado. Pag ginamit mo yung tawag nyo, yung main account mo or yung main channel mo, just type Buyugan. If you type Buyugan, mailalapag ni Nightbot yung bahay mo. Pero dapat yung main channel yung ginamit. Si Nightbot na ang bahalang maglapag ng channel. Just type Buyugan. Kumusta na? Kumusta na, Anasoyos? How are you today? Saan ka ngayon? Bakit buyigan? Wrong spelling. Buyugan. Ayan. Please connect to Anasoyos Ninja. Buyagon ka sa... Kahit ano-ano nang nilagay sa sa New Year. Okay, thank you so much. At about 3 o'clock, I will end my live stream. Pero pwede namang magtagal. May ginagawa pa naman ako dito. Nagpiprint ako ng modules para bukas. Printing modules. Haba ng harang. Ayan, ang galing ni Nightbot, oh. Hayaan mo lang ang tuwad, kapatid na Buyugan Gamer. Ayan, ang galing.
Mol, please, walang lumabas. Langiya si Nightbot. Hindi hindi lumabas yung ano, yung command. Ikaw Nightbot ha? Oops. Baka malubat tayo. Oops! Wala ng bond paper. I'm so sorry. Puntikan na. Wag na, baka makapiright. Iba na lang, iba. Buyog. Buyog. Buyog na napakuan, duro dako, sit na naputyukan.
sugad man sin mga liwan, maitom itong sugad man. Abuyog, abuyog. Ayan. Another set of module, guys. Mape. Grabe, ang dami kong ipiprint. Bukas niya yung ano. Walang hiya, barinig kita sa mukha. Mega shout out sa ating 4 million viewers na nakatambay dyan. Joke lang. Joke lang, guys. Exit. Okay. Yun. Ayun. Lumabas na tuloy. Close ka na. You're closed. Why are you still open? Why are you still open? Ka na. With the pleasure with which you gather in serene nights, the complaints of Philomen, so will the reasons be pleasing to you, my father. The 9 sisters and I drink in the garden of Parnassus, that book which Minerva speaks. Its gay style and its pleasant accents sound to my ears like a sonorous fountain. Oh, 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 oh. Hindi mo maintindihan, ikaw ang napapagtripan ng halik ng kamalasan. Baka masiki ah. Why are we being rejected?
when they know we are talented. Some people will just forget you matapos kang pagsawaan. Parang walang pinagsamahan. Bakit hindi iniisip yung kapakanan ng friendship? May mga tao kasing matataas ang pride. Buti pa ang fried chicken nakakain, pero ang pride hindi. Mega shout out to our 3 million viewers na nakatambay dyan. Salamat sa pag-BG nyo. Salamat din sa tuwad. Ayan. What? Bakit hindi na lang kainin ang pride for the sake of relationship, for the sake of friendship, diba? Dapat love ang nangingibabaw sa mundo, hindi hatred, hindi ang tawag doon, hindi paghihiganti. Kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Yun dapat. Isama mo na yung grapon. Aray, nako! Ang sakit ng ginawa mo. Hello! Mega shout out sa 2 million viewers dyan na nakatambay pa rin. Ayan. Sandali, share ko lang itong live stream.
Hello, hello, hello guys. Are you still with me? Ayan. Oy! Shout out host, Shawi Vinci. Welcome to my live stream. Just type buyugan para malapag yung bahay. Just type buyugan po. Si buyugan na po ang bahala. O si Nightbot ang bahala sa bahay mo. Ayan, ayan. Please connect to Shawi Vinci Premiere. Okay, bigyan kita ng jacket. Ayan. Ayan, may jacket ka na po. Shawi Vinci. You can now drop your link.
Welcome po. Kalimutan ko hilagay yung ano, yung mamaya gawa ko ng command. Gagawan ko ng command yan. Salamat sa pabiji mo. Shawi Vensi. Yan, ayan. Uy, lampas na pala tayo. Ayos lang ba kayo dyan, mga chong, mga chang? Lumampas tayo sa ating, oras. Well, anyway, marami pa akong ginagawa. Pwede pa siguro tayong magpatuloy para hindi mabawasan yung oras natin. Sana all lagpas. Buti nga hindi naging pasawa yung yung net ko ngayon. Pero kanina maraming beses na nag loading. Uy, Sangkay TV! Salamat sa patamsak mo! Bibigyan kita ng jacket. Ayan, may jacket ka na po. Welcome to my live stream. Kumusta na po, Sangkay TV? Saan po kayo ngayon? Ako, I am from Abuyog, Leyte, Philippines. Mabuhay tayong lahat, guys. Happy New Year sa iyo, Sangkay TV. Just type Buyugan kung natatamad kang maglapag ng link. Si Nightbot na po ang bahala. Nagpiprint ako ng modules. Ayan. Sangkay TV.
Finish. Ikaw pala yan. Langiya. Ikaw pala yan, idol. Langiya, ikaw pala yan, Chito Balvin TV. Nagpalitan lang tayo. Kumusta, idol? Nasa bahay din kita, oh. Yan. Sanda vlog shout out sabi ni Sili Idama. Shout out everyone sabi ni Sili Idama. Ayan, kung pa natin kadikitan yan si Idama. Dikitan natin ng mga idol. Ikaw pala yan. Happy Sang New kay Year, Tire. boss, at sa lahat. Happy New Year din sa'yo, idol. Ayan. Hello, host. Sabi ni Oripon Buyugan. Sisil. Ako na nagkakamali. Kumusta na, idol? Iwas-iwas sa'yo, paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala na nag-iba, nag-iisa ka lang. Nag-iisang pitin sa kalangitan ko. Malamig sa bar. Para bang isang kala. Salit-salit Ano? 8 degrees, dito yung lamig. na ilan. Suyong nag-iisa. Wala nang Langiya ka, Sang kay TV. Ikaw pala yan. Ayan, sabi ni Cecil Idama, ikaw, host, kumusta? Ayos lang. Kahit Sayang hindi ko nadala yung V8 ko. ayan, sabi Bukas. ni Buyugan, ikaw pala yan, Sangkay TV. Oo, ninja ko yan, idol. Nagtamsak lang doon at nagharang. Ayan, nagbaba na si Oripon ni Buyugan ng kanyang bahay. Dikitan natin mga idol. Laplapin na ang kanyang talong. Langiya ka. Ayan, sabi ni Cecil. Akala ko dito lang sa Kausyo ang malamig. Naku, pati nga sa Taipei malamig eh. Ayan, sabi nito ni Cecil, Idama, patamsak primero please.
Oops! Walang papel! I'm so sorry, printer! Ay, ganyan pala yun siya. Ayan. Ayan. Sorry po. Sorry. Kamatis. Ay, kamatis. Ano ba yan? Kasi Yan. dito eh. Okay. Marami yan. Tuloy. Tipon. Marami sana yan. Kaso, nakalimot ko bumili ng pangsaw ng pancit. Kaya, binawasan ko at sa pancit. Thank you so much, Ana Soyuz, sa pag-BG mo dyan. Nakaready na ako. Alas 5. Mamaya, i-play kita. Kaya wait ko na lang si Kula at kakain na kami sa aming Buenas noches. Noche buena. Ayan. Tadang, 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 tadang. Aming munting handa ni Lula. Dalawa lang naman Ana kami ni Lula. Soy. Kaya yan lang siya guys. Sana masaya ang Christmas Ana at New Year Soy. natin. Ana Soyuz. Ayun. Tadang, tadang, tadang. Yan. Hindi na talaga magbabago yan. Ganyan na lang talaga. Hindi na nagdagdagan yan. Ayan guys. Merry Christmas and a Happy New Year! Happy New Year everyone! So guys, Happy New Year everyone! Ayan, ito lang ang aming munting handa. Happy New Year! Ito lang ang hipon, minudo, pansit, fruits, and bacon. Ayan si Apo. Yung flower namin. Ayan guys. Happy New Year! Ang munting handa namin sa kasi wala namang New Year dito sa Taiwan. So ako lang. Ayan, sabi ko lang kay Lula magluto ako ng kahit konti kasi New Year sa Pilipinas ngayon. Mag-celebrate ako ng lang. Ayan. Nakita ko lang sa Lula. Ano yung ganda lang. Ayan. Ayan guys, Happy New Year everyone! Sana masaya kayo sa New Year nyo. Sana magbago ng buhay natin. Kung ano man ang mga negative natin ngayon, 2020. Sana pagdating ng 2021, magiging positive na tayo dyan. Yahoo! Kunti lang guys. Ayan guys, sana ma-wish ko sa New Year's tupad natin ang ating mga pangarap. Kasi alam ko may mga kanya-kanya tayong mga gusto. Sana matupad na, dahan-dahan natin matupad. Ay nako, another Sabado na naman. Miss na miss ko na talaga ang anak ko. Oo lang tayo. Dyan. Sige, salamat. Happy New Year. Bye-bye. Happy New Year. Happy New Year. Sige lang, malalampasan natin ito. Problema. Sarap daw. Ayun, kakain na kami guys. Happy New Year. Happy New Year, everyone. Sarap daw ng pansit ko, sabi ni Lola.
It's getting late. Siguro mag-light na ako. Ayan. Medyo maliwanag na. Hello guys. Maaninag na ang beauty. Kagwapuhan pala. Hello, Michael Tilos Vlogs. Salamat sa patuslok. Bigyan kita ng jacket. Bro. Hello, Michael Tilos Vlogs. Salamat sa patuslok. Ang lakas. Pahinaan natin. Yan. Huwag kang maingay. Ayan. Kumusta na, bro? Sana mamoni ka na. Just type buyugan, bro. Pumayat. Pumayat ba, bro? Bro Mike, subukan mo ang tawag nito, Nightbot. Ang galing ni Nightbot, to. Si Nightbot ang tagalapag ng link. Just type Buyugan, ES.
Ay, buyugan lang pala, buyugan. May isang bibi akong nakita, mataba, mapayat mga baby. Mataba, mapayat mga baby. La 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 la. Here is the other street, a quack, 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 quack. Down to the river they would go. Wiggle wiggle waggle. 2 by 2, but the one little duck. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ten ba yun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ano pa lang? Tama, 9. Ito pa, 10. Ito pa. Hello, hello, hello. Mega, mega shout out. Just type buyugan para malapag ang bahay. Happy New Year sa inyong lahat. Kumusta na kayo dyan? May babae na mahaba ang buhok, host. Hala, patay tayo dyan. Meron ba, bro? Baka ano lang yan, tawag dyan. Glass lang yan. Glass, umaaninag. Nga, kaibigan ko yan. Yung mga dumadaan.
Mga friends ko yan. Mga kaibigan ko, wag niyong saktan si host. Naghanap buhay lang po. Ayaw paglabuti ng host. Kay nagtatrabaho lang. Nagpiprint ng modules para bukas. Para may magamit. Tagal talaga pag pag printer. Ayan parang ayun, doon. Doon, dyan. Parang may parang may dumaan kanina. Maputi ang buhok na babae. May 3 baby akong nakita. Mataba, mapayat mga baby. Baby ka mo? Da-da-di, da-da-dan, da-da-da-da-da-dan. Sino pa? Nasa likod. Patay tayo dyan. Nasa likod pala, bro. Yan. Multitasking itong ginagawa natin, guys. Baka yan ang forever mo, host. Sana nga, may forever. Na na na. Wala na, bro. Iniwan na ako ng forever ko. Wala tayong magagawa kung wala na siyang pagtingin. Kung saan siya masaya. Kung saan siya masaya, bro, doon siya. Kasi masasaktan lang tayo pag umasa tayo ng husto. Hello! Hello! Akay Rosan Vlog.
Hello, tita. Kumusta na po? Salamat sa patamsak mo. Bakit bumagal itong printer? Sandali guys, ihatid ko lang yung printed copies ko. Akay Rosan Vlog. Hello, madam.
tayo guys. Another set of bond papers. Bakit hindi na? Ayan. Dami ko ng bond papers. Bakit bumagal itong printing? Marami na akong naubos na bond paper guys. Kailangan ko maging maaga sa pag-print para hindi tayo mabitin sa pag-print. Ayan. Bakit walang harang dito? Yun. Alanganin na. Hindi pa ako natatapos. Ang dami kong gagawin. Ta-da-dan. Ta-da-da. Ta-da-da-dan. Ta-da-da-da-da. Ayan, pa-bubbles tayo guys. Bubbles, bubbles. Bukas, magpiprint ulit ako. Ay, naku, buhay. Hirap talaga ng sitwasyon. Parang life, no? Sometimes may taong kahit simple lang, ginagawang komplikado. Meron kasi iba dyan. Mataas ang pride. Pero hindi kayo guys ha. Hindi kayong tinutukoy ko. Sometimes may mga tao na
matataas ang pride. Minsan, hindi na nila iniisip yung kapakanan ng friendship, ang pinagsamahan. In an instant, boom! Wala. Tapos, yung mga pinaghirapan, yung mga pinagsamahan nyo, sa isang iglap lang, wala na. Pero kahit papano, masaya na rin ako dahil nasa mabuting kalagayan sila ngayon. Sino kayang batang maghangad na masira ang pamilya? Di ba gusto ng mga bata maayos na family? Mayroon siyang papa, mayroon siyang mama. Nakakalungkot lang isipin dahil sa pride. Mayroong kahit ano pang pagpapatawad at pagpapakumbabang gawin mo, baliwala pa rin. Malamig na ang hangin. Gumagabi na kasi. Yan. Nagsakin tayo ng aswang. Aswang. Parang may umaaninag dito. Nakita nyo yun, guys? Kanina paglingon ko gano'n, parang may nakita ako. It's 5 o'clock in the afternoon here in the Philippines. Maraming salamat sa 7 billion viewers. Billion talaga. 7 billion viewers na nakatambay dyan. Mega shout out. Bakit walang Beauty Forever 08? Mahaba siguro yung ano.
Command. Command. Nasaan na yung timers? Ba't di ko makita ang timers? Harang. Command. Salamat sa pag-BG mo. Uy.
aling dalang. Ano pa? Tuslok, kolkog. $1. Ano? Bro yan, bro. Happy New Year, bro. Thank you so much, Mika Estorco. Bro, kumusta na bro? Michael Tilos Vlogs. Ilan na WH natin?
Da-di-da-dam. Mm-mm. Ay, kinarangan sa niya pusoy. Timers. Mm. So, buyugan-buyugan na ini. Ayun. Tamsak lagi. Mura space. Mura space. Ano to? Tamsak. Ayun. Labas lang ko host. Sige po, Anasoyos Ninja. Salamat sa pag-attend mo. Oops. Dagdag tayo ng timers.
to. Michael Tilas. Mega mega shout out sa 4 million viewers. Nagdagdag ako ng timers. Temporary lang po, timers. Ayun. Bakit ang tagal nito? Kaya pala. Yun. Naku, andyan na naman. Babae, nakatayo. Kita mo, bro? Bakit di ko makita? Baka lumabas nga yung babae. Tumindig balaybo natin dyan, bro. Meron nakatayo. Guni-guni mo lang yan, bro. Baka ano lang yan, pusa. Pusang gala. Panglong ano na to? Pangatlong ring na to. Just imagine, one more 8 copies. 38 copies. Tapos, 8 subjects. Oh, 38 times 8. Tapos, imagine, 50 students. Dami, no? Halos hindi matapos-tapos pag print lang. Ubos na oras pag print. Pag print ng modules. Tapos malaki pang ginagasto sa printing. Bond paper tsaka ink. Bagong bili. Iba ang amoy pag bagong bili.
Parang may babae sa bintana. Para to sa module. Dami talagang piniprint ko. Wow, isang linggo na lang bro. Lapit na. Mamaya ipi-play kita bro. Nakita mo din ba Michael Tilos vlog? Kanina lang yun, babae dyan. Di ko pinansin, kala ko. I-ano nga natin dito, ganon. Para makita ko rin yung babae sa likod. Palagay ko sa bintana. Ako na lang dito mag-isa siguro sa school. Nasaan na kayo mga kasama ko? Nagsarado na. Hala. Patay, sarado na. Ito. Sarado na din. Ay, nako, halos di matapos-tapos. Parang makapal na to. Siguro dalawa na to. Dalawa. Oh, naka-isang set na pala dito. Bawat bata may tanong, ba't ganito, ba't ganon? Hayaang buksan ang kanilang third eye. Third eye baka mo. May babae sa likod. Tayo na at mag-uwi na. Baka tayo multuhin niya. Hello, Tita Akay Rosan Vlog. Mega shout out. Mika Istorco.
Mika store ko. Hindi takot si host. Hello, mega shout out Maribel Lozada. Aray, namok. May namok na. Thank you so much guys sa pag-BG nyo dyan. Ayan, may jacket ka na, Maribel Lozada. Dalawa na to. Bakit dalawa? Dalawa yung Mika pala. Wrong spelling. Ano ba yan? Mika store ko pala. Mika. Sanay na siguro siya, Michael Tilos Vlog. Ayan, nag-loading si host. Hello, hello, hello. Mega shout out sa inyo guys. Salamat sa pag-video nyo sa akin. Sa aking LS. Ang dami ng namok. Pwede pa ba itong malakas yan? Mas malakas pa yung 3 kaysa 5. Anong klaseng ceiling fan to? Okay, isang set naman isang set. Come on, come on. Malapit lang naman ang bahay ko. Nasa kanto lang. Nasa kanto lang po ang bahay natin. Lagi nahulog ang sipi. Nagutom ata.
guys. Hindi pa ako nangangalahati sa aking fingerprint. 5. Minumulto ata itong laptop. Nag-open ang sarili, oh. Bakit hindi huminto? Ilang print yun? Yun. Hello bro, nilagay kita sa Nightbot. Store ko, nilagay ko sa Nightbot pansamantala. Pwede kang maglagay bro ng Nightbot kung gusto mo. Madali lang pag ano bro. Bro Michael. Bro Chef. Mas maganda maglagay ng Nightbot. Ayan oh. Support our friend Mika Istorco. Ayan, nilapag ng mga bahay nyo. Pagbarati kayong present sa LS ko, ilalagay ko sa timers yung ano nyo, yung madali lang bro. Mag-open ka ng ano, i-search mo Nightbot. Pwede kang bumasa ng ano, mayroong mga tutorial dyan, tutorial video. Natutunan ko lang. Natutunan ko lang sa ano, sa ibang LS. Ayan no. Pwede mo ako bro i-ano, i-chat kung paano. Matagal na pala ako dito. Mga 3 oras lang pala.
Mga tatlong oras na. Sana good vibes lang tayo. Hello sa ating 5 million viewers na nakatambay pa rin at walang sawang sumusuporta sa akin. Mega love, shout out sa inyong lahat, sa 5 million viewers at sa 19 tamsak. Tapos na ata. Wala na. Madami pala yun. Sobra. Kaya pala sumobra ng isa kasi nag-print ako ng unang set. Kaya sumobra. Ayan. Print ulit tayo. Kasi isang picture pa lang yon. Gawin natin 50. Again, not responding. Ano ka ba? No, please no. Gawin natin 51. Gawin natin 51 copies, guys. Para sure balls. Uy, naglo-loading. Yun. Tagal nito. 51 copies. Naglo-loading pa. Naman, bakit naman ganito? Naglo-loading pa. Print yung ano ko, yung naglo-loading pa. Word is repag.
Repaginating. Repaginating. Anong word yun? Repaginate. Parang buntis. Repaginate. Buntis na nilagay sa refrigerator. Refrigerate. Joke lang guys. Refrigerate. Ito na naman, gibuntog na po, do. Maglabas-labas na po siya, oh. Naunsa na ba ning CD-ROM? Mega shout out sa 5 million viewers na nandyan. Kumusta na kayo dyan? Daming namok. Ito palang off. Nakalimutan ko. Buti nagdala ako ng off. Yan. Maglagay tayo ng off kasi manamok. Guys, if you want a membership, pwede po kayong magpa-member. Pero hindi po ito sa pilitan. Sa mga gusto lang po. Sa mga gustong mag-join sa aking membership. Pakitingnan lang po ng mga perks. Mayroon po akong perk. Tapos, kung ano pong nakalagay dyan, yun na po yun. Basahin natin yung perks dito. If you want to join my channel, you can join my channel. Just click join. Ayan, mayroon tayo ditong membership. Isasabay na lang natin sa sa list natin yung announcement. Hindi makita. Naglo-load. Membership. Ayaw makita dito. Try natin sa isang CP. Meron pa akong isang CP dito. Join. Ayun, nakita oh. Yun. Join button. Mayroon tayong 4 na level. Level 1 is Tribo Kiwut. Pag nag-join ka, worth 49 pesos a month. Tapos, badges. For the first month, o pagbago ka, green. Pag 1 month na, magiging light green. Pag 2 months, astig na yung yung badges mo. Tapos maglalagay pa tayo ng mga bagong custom emojis. Maliban sa 4 dito, maglalagay pa tayo ng maraming emojis dyan. Tapos, isa-shoutout ko kayo para palagi sa sa aking live stream. Ilalagay ko sa timers yung yung channel nyo para mailapag parati yung channel nyo. Ilalagay ko sa timers. Ito sa Tribo League 1 worth 120 pesos a month if you join this membership. Dito sa Tribo League 1, lahat ng perks na nasa level 1 sa Tribo Kiwut, kasama yon. Tapos,
ilalagay ko pa sa social media account ko yung links nyo sa mga bago nyong videos araw-araw. Kahit yung yung live stream nyo, ilalagay ko rin araw-araw. Kung member kayo sa Tribo Liguan. Tapos sa Tribo Lapinig naman, lahat ng perks na nasa level 1 at level 2 kasama doon. Worth 599 pesos a month. 12 hours from your playlist. 12 hours na yan, sa isang month na yan, yung 12 hours. Tapos, mayroon pa tayong behind the scene videos. Tapos, dito sa Tribu Hamomoong, mayroon tayong lahat ng perks na nasa level 1, level 2 at level 3 ay kasama sa Tribu Hamomoong. Isa-shoutout ko kayo sa aking social media, sa aking live stream. Tapos mayroon pa kayong per month sa inyong videos at playlist pag nag-join kayo sa membership ko. Ayan. Pero hindi ko kayo pinipilit, guys, ha. Nasa inyo 'yan kung gusto nyo o hindi. Ang sa akin lang naman kung may mag-join, I'll make sure na yung mga perks na yan ay maibahagi ko sa inyo ng maayos. Yan, guys. Mega shout out to Crew Grace Vlog. Salamat sa tamsak mo at sa pag-BG mo dyan. Bibigyan kita ng jacket. Wala. Saan na yun? Hindi na makita. Ayan. Ayan. May jacket ka na po. Crew Grace Vlogs. Uy, bakit tayo mag-print? Spooling pa, ang tagal. Tagal mag-print. Naglo-loading. Spooling. Naku po, ang tagal. Low-tech na to. Maraming salamat po, Mika Estorco, sa pag-BG mo dyan. Lahat po ng nilapag na link dyan, pwede nyo pong puntahan. Mga, ano po yan, mga, tawag dyan, mga legit. Bakit ang tagal mag-print? Cancel ko muna, cancel.